So what's up mga ka-bird brain? Welcome sa panibagong episode na kung saan bawal ang matalino, pwede lang ayang may gasolina. So yun na nga, medyo umuulambon kaso hindi tayo papatinag. Nakita nyo naman yung ulap po. Medyo talagang palag-palag yung ulan. So ayun na nga, sana lahat tayo ay okay lang during nitong bagyong to. Ngayon maiba tayo mga ka-bird brain. So lately, napapansin nyo ba? Yung mga online gambling, nagiging topic na siya ng gobyerno. Hindi ko sure kung ipapasara na ba nila or totally ban. So para sa akin guys, no, actually dapat lahat ng online gambling dapat iban. Regardless lisensyado or hindi, dapat iban yan. Kasi yan yan ang number one sumisira ng buhay ng mga mamamayan. Sipin mo yon, dati ka nakakotse, ngayon nakabike ka na lang. Aray ko! So, yun na, napapansin nyo rin sa balita na ang daming yung kay Atong Ang. Actually, related pa rin yun dyan. Yung mga online sabong dati, yung mga piso talpak, yung mga pinopromote ng mga content creator, gaya ng scatter, color game. Actually, marami. Yung iba, di ko alam. Nakikita ko lang sa online Alam mo na ko idea kung ano yung mga yun. Kasi hindi ako nag-try. So, ayun nga mga ka-bird brain, no? Isa ako sa number one na tutol dyan sa mga na yan. Pagpo-promote ng mga online sugal, online casino, online sabong, kahit ano pa yan, basta online sugal. Kasi unang-una, sobrang bilis na ng Hindi kagaya ng mga regular na sugal, kunyari mga casino, pupunta ka talaga sa casino, yung mga sabungan, pupunta ka na sabungan. Kaso pag online na kasi, mas madali na. Sipin mo, di ka magtataka dati na uso yung piso talpak. Kasi nga, ang mindset ng mga may-ari ng pasugalan na yan, makapagtalpak ka kahit piso. Which is, di ba? Piso. Siyempre, ikaw, instinct mo as manunugal, piso lang makapagtalpak ka. Nadaya kayo ng mga may-ari ng mga pasugalan. Actually, taktika nila yan. Kasi sino bang tangang magtatalpak ng piso? Bastos ka! Di ba? Sino bang tangang ganun? So usually, way lang nila yon para mababa yung top up ng isang player. So in short, nasa platform ka na. Let's say may 10 piso ka, sinugal mo. Siyempre, manggigigil ka manghihiram ka ng 100 and so forth. So ayun na nga. Hanggang sa malulong ka na. So kung makikita nyo, yung mga tropa nyo, mga kamag-anak nyo, pansinin mo. Dati, nakapag-inuman pa kayo. Alam mo yun, nakapag-inuman, nakakapasyal-pasyal. Yung usual na ambagan, nakapag-swimming. Pero tignan mo, nauso yung mga scatter na yan, mga sugal na yan. Tignan mo, ultimo pangkain niya, sinusugal niya. Yung tipong dati maghapon niya, yung marami siyang pinagkakabalahan, lalo na sa trabaho. Pero ngayon, pinagkakabalahan na maghapon, nag-i-scroll yan, nag-i-scatter. Hindi ko alam, narinig ko lang times 10, ano ba yan? Times. What? Bro, what are you talking about, man? Siguro multiplier, pag nanalo ka, parang sa mga fruit game before. Kasi pag dinouble up mo, tamang doblado, mga ganun siguro. So, hindi ko alam kasi hindi ko naman na-try. Hindi kagaya ng mga talpak-talpak kasi nakapag-try naman ako before, nagtatalpak kami dati. Pero ako, marunong ako mag-control. Kaso, hindi ibig sabihin na marunong ako mag-control, magsusugal ka pa rin. Ang sugal, tandaan nyo, ano lang yan, hindi siya libangan Kasi ang libangan, nalilibang ka totally nang walang nawawala sa'yo. Ang sugal kasi, alam mong tinataya mo dyan, hindi yung pera mo, hindi lang pera mo Ang tinataya mo dyan, pagkatao mo. Pangalawa, pamilya mo. Yan yung nakataya dyan. Kasi once na pinasok mo ang gambling, wala na, finish na. Leche-leche ka na dyan. Utang ka dito, utang ka dyan. Yung pamilya mo, wala ng pangkain. Yung anak mo, wala ng panggatas. Ayan. Pagka nagsusugal ka, katerno niyan, parang addict. Paano masabi? Kasi the fact na nagsugal ka na, cancer na yan. Mahirap na iwasan para ka na nagsasyabu. Kumbaga, nakakulong ka na sa ganyang bagay. Kumbaga, bisyo na siya. Sobrang lalang bisyo. Hindi lang siya normal na bisyo. As in, grabing bisyo yan. Pansinin nyo, di ba? Grabe mag-promote yung mga content creator. Malaki bayad sa mga yun, guys. Kasi nga, hindi naman sira ulo yung mga nagpapasugal na yun. Isipin mo, gagastos siya ng milyon-milyon para lang makapagpatalpak ng player. Ibig sabihin, malaki kinikita nila. Hindi sila susugal ng ganyan kalaki kundi sila kumikita ng sobra-sobra. Ang problema, kinain na ng sistema yung mga content creator kasi nga sobrang baba daw ng kitaan sa Facebook, which is wala akong idea kasi hindi naman ako sumasahod sa Facebook or whatsoever online platform. So yun yung way nila mag-promote ng sugal para kumita ulit. Pero isipin mo yun, para mo nang binenta yung kaluluwa mo doon, dignidad mo. Oo, pera sa pera, wala tayong taka dyan. O anong way ng pag-content, pera pa rin yan Uy, aray, nako. Wait lang guys, kawawa naman yung nakamotor kasi yung jeep
Hindi niya ramdam yun. Walang pake yung jeep driver doon. Ang kawawa yung motor, bagong-bago yung motor niya, idol. So anyway, balik tayo. So yun nga, kawawa yung mga player. Actually, hindi yung player totally. Kasi yung player, ayun na nga, naglilibang. Kasi katwiran nyo, libangan, di ba? Actually, nalilibang ang player. Ang kawawa yung pamilya mo. Yung pamilya mo na naghihintay sa'yo na may pakain ka, may pagatas ka, pang-budget nyo sa araw-araw. Kasi nga, sinugal mo na imbes na pang-budget nyo. Sipin mo, sahod mo, hindi pa nakakarating, wala na. Napunta na sa utang, naitalpak mo na bago ka pa sumahod. Kaya yung mga yan, yung mga content creator na sumasahod ng mga limpak-limpak dahil sa pasugal na yan, para ka nagbebenta ng droga. Kasi consider as illegal yun eh, di ba? Sugal yun eh, illegal yun eh. Although yung iba lisensyado, pero di ba? Alam mong sumisira ng buhay, promote ka ng promote. Hindi ko naman sinasabing hindi ako nagsusugal, no? Lahat tayo siguro nakaranas magsugal or nagsusugal. Pero yung online scatter, yung mga yan, wala, sira ka dyan. Lamang ang talo. Isipin mo, tataya kayo. Siguro 10 beses ka natalo, manggigigil ka, uutang ka. So may time na mananalo ka kasi gigil ka eh, nanalo ka. Ngayon, ang nangyayari, nanalo ka, palagay natin natalo ka ng 100,000. So tumaya ka ng tumaya, nanalo ka ng 200,000. So feeling mo panalo ka. Pero hindi yun eh. Kasi one time ka lang manalo. Ang problema pa doon, nung nanalo ka, pinang-inom mo, pinang one time big time mo, so ubos. Nice. Hindi ka pa rin panalo, ubos pa rin kasi at the end, kung hindi mo man pinang-inom, babalik ka rin. Doon ka rin sa sugal iikot. Iikot at iikot ka lalo doon kasi nga nangangarap ka na pumaldo. Makakuha ng milyon, mananalo ng ganitong amount. Sana all. So in short, pag nagsugal ka, ang goal mo talaga is magasam ng malaking panalo, which is malabong mangyari. Kasi nga, the more na gigil ka, the more na malaki ang matatalo ka. Kaya walang patutunguhan yung pagsusugal mo. Tapos may nakita ko nitong mga nakaraan lang. Diba, may mga nasampulan na daw na si Meta parang dini-activate yung mga Facebook ng mga ibang influencer na mga malakas mag-promote ng sugal. Which is, hindi ko sure kung yun yung dahilan. O totoo nga ba talaga yun. Nakita ko sila Boy Tapang at saka si Mark Anthony. Hindi ko sure kung legit yun. Na, kung legit man na-deactivate, hindi ko rin sure kung legit ba na na-deactivate sila dahil nga dun sa, sa sugal na yan. Pero sana naman, no, kung ipagbabawal nga talaga nila yung online gambling kasi siyempre hindi mo rin sila masisi eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Parang nabulag din yung mga yan. Sana hindi i-deactivate yung Facebook. So sana warningan, parang pag inulit pa wala na. Totally ban. Kasi isipin mo, million followers ng mga yun. Oo, nandun na tayo. Ang laki na sinira nilang buhay pero di ba? Sayang yung pinag-effortan nila before bago pa napasok na sugal. Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka. Nangihina ako sa kabobohan mo. So yan mga kabalbrin, umuulan na naman. So ayun na nga guys, umuulan na. Nasa kalagitnaan pa lang tayo ng pagpo-content natin, umuulan na. Ayun nga, yung mga sikat na content creator na biglang na-deactivate yung account. Siyempre hindi rin nila deserve yun. Tandaan nyo, yung mga yung bago naging sikat dyan, naging million yung followers nyan, napasaya rin kayo ng mga yan. Kaya nyo pinalo yan kasi nga napasaya kayo. Hindi naman dahil sa sugal yan kaya nyo pinalo. Dito na lang yung sugal-sugal na yan. Doon sila kinaya ng sistema. Pero sana man lang, warning man lang, na itigil yung pagpurumot ng online sugal. Then, pag bumalik, then deactivate. Diba? Ban na nila sa Facebook. Kasi kawawa naman sila. Wala naman yatang warning na nangyari dyan. Ako, mga ka-bird brain, kahit sira-sira ulo tayo, loko-loko tayo sa mga pinaggagawa natin, hindi ako paboryan sa sugal na yan. Kasi kung isusugal mo lang lahat ng mga gagawin mo sa buhay, lamang ang talo dyan. Siguro sumagal ka na lang sa pag-ibig, pwede pa. Pero dyan, sugal mo yung pera mo. Isipin mo, pangkain mo na, 100, isusugal mo pa. Pagkain na yun eh. Susugal mo pa. Medyo malakas yung ulan, mga idol. Malakas siya. Hindi siya biro. Kahit pansinin mo yung mga kasamaan mo, yung mga tropa mo, mga katrabaho mo, tignan mo, nung hindi pa sila nagsusugal,
kung kamusta ang buhay nila kumpara ngayon. Malamang isa ka na sa kinulit nila ng pahiram, pautang, pa-Gcash. Binigyan ng link para mag-join sa palaro nila, which is, di ba, mali, kinain ka na ng sistema. Kung nakikita mo to, itong video na to para sa'yo to, kaibigan. Hindi para pagsabihan ka o para ipahiya o kung ano man. Ito ay base sa mga na-experience at nakikita natin. Kasi nga, hindi mo na to makikita o mapapansin sa sarili mo kasi nga, lulong ka na eh. Para ka ng addict. Hindi parang addict ka na in short. Lulong ka na eh. So sana ito maging ano sa ito, pamulat sa'yo para ma-appreciate mo yung mga bagay-bagay na kung di ka sana nagsusugal, di ba? Isipin mo, dati nakakaipon ka pa. Ngayon, wala na. Nakakaipon ka na ng utang. Mahirap niyan. Yung grabe ka na umutang, pinagbabantaan ka na. Iba na yung naiipon mo. Pagbabantaan na ng ibang tao yung naiipon mo. Mahirap naman yung ganun. Hanggat maaga pa, hanggat nabubuhay ka, hanggat nagtatrabaho ka pa, susumikap ka pa, ibig sabihin, may chance ka pa magbago. Lahat tayo nagkakamali eh. Yan ay sugal lamang. Kaya iwasan yan. Tandaan mo, yung mga addict nga, yung mga nagsasyabu nga eh. Nare-rehab, nakaka-recover. Problema, pag naka-recover, bumabalik. Paano masabi? Pero anyway, so yun lang. Sana kapulutan to ng aral ng mga nagsusugal dyan. Sana itigil nyo na yan. Hindi lang pansarili nyo yung sinasabi natin na itigil dyan. Para rin sa kapakanan ng pamilya nyo. Kasi yung pamilya nyo, nai-stress na yan sa inyo. Kulang na lang itapon na kayo niyang kakasugal nyo. Yung kala nyo pa 20-20, 100, akala nyo lang yun. Isipin mo, bilangan mo yung talo mo muna nung nagsugal ka. Isipin mo, araw-araw kang talo. Ilang beses ka nanalo, tapos nung nanalo ka, nangyari sa pera, kung di mo mang ginastos, di ba, doon lang din umikot, sinugal mo ulit hanggang naubos. Ganun lang yan. Yan ang babalik nun. Kung manalo ka man, kung galante ka, delivery mo yung tropa mo, one time, big time, ubos din. Kahit manalo ka ng 20 mil araw-araw, kung galante ka, ubos din yan. Yung pera mo, doon na lang umiikot sa pangsugal, pang-inom. So, useless. Unlike nung normal ka dati, nung hindi ka pa nagsusugal, sipin mo, pag may pera ka, di ba, nagagawa mo yung gusto mo, nakakapasyal ka kung saan. Kung gusto mo kumain sa ganito, ganyan, nagagawa mo. Pagkasugarol ka naman, ang nangyayari, naging one-time millionaire ka na lagi. Nanalo ka nga, one-time millionaire, ubos. Kaya kung ako tatanungin kung pabor ba akong iban lahat ng mga online sugal na yan, oo, pabor ako dyan. Magalit lahat ng mga makanood dito na nagsusugal. Sana matauhan na kayo na hindi kayo aasenso kakasugal. Ang nananalo dyan yung nagpapasugal, hindi kayo. Kaya kung may kakilala ka, kamag-anak, kaibigan, katrabaho, sino man kakilala mo dyan na alam mo nagsusugal, share mo tong video na to para makarating sa kanya. Hindi mo masabi ng direkta sa kanya, at least baka may chance mapanood niya at nang matauhan na siya sa pinaggagawa niya. Kasi ang sugal na yan ang sisira sa buhay nyo. Hindi lang ikaw sisirain ng sugal, pati pamilya mo na umaasa sa'yo sa pang-araw-araw. Big shoutout nga pala sa isa natin napakasolid na subscriber, si Kuya Dudoy, aka Kuya Dudes or Joel. So, ingat ka lagi sa trabaho mo sa Macau, Kuya Dudes. Sana pag-uwi mo rin sa Pinas, makapag-inuman tayo. So hanggang dito na lang mga ka-bird brain. Maraming salamat sa panonood at lagi niyong tatandaan na hindi ka bobo, hindi ka tanga, at lalong hindi ka mangmang. Dahil ikaw ay isang bird brain.